Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Fabcon. Bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to- Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado, with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. At ibang miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Fabcon. Bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm.
Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to you. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda ang masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Valladolid, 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 Monsiado sa tugiwalaan sa museo sa kaibuan. May prinsipyo paninindugan sa karayan maasahan. Valladolid, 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 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in the soul, California gold. Found the light in me that I couldn't find. Alright, daro-diretso na kita digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay 1FM 88.3 sa American kan sa indong mga radyo. Aldaw kita ngunyanin Webes
Pizza 20 sa bulan po ng Marso 2025. Sa pangaran man ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido. Yan po sa lado teknikal, Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod. Amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit Arwin Dobolel. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 ngunyanin pagkaaga, duman sa mga drivers on the road na nakatutok ngunyan na pagkaaga. May mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na po sa sendo ka po sa. Medyo dai patapos ang amihan na di. Maliputon pa ngunyan na pagkaaga. Dalit ako. Kaso banggi, ali man ako duman sa kuan kaya sa Ligao. Ali ako sa Ligao City. Tapos ano yan? Late tat ako nagturog eh. Late night, alas 11 na ata. Di bali. Okay. Duro-diretso na kita digdi. Ano po ang satuya ng mga headlines kan mga barita alas 7 din pagkaaga. Lahat ko na ata. Hindi ko sa headlines na. Okay. 24 oras na brownout, mamamatian ko niyan sa Legazpi City, lalo na sa 40 sitting barangay sa Legazpi. Magdara na nin pamaypay. Kuan baga ngon yan, Darwin. Mainit ngon yan eh, mainit. Mainit. Pag maaga, malipot. Pag siyempre, mainit na po, tabi yan, udto na, pag udto na. I-brownout, 6 to 6. Sex to sex. Naman nga yan. 6 24 hours na brown out po tabi ini kan Aleko. At yan ipapaliwanag tayan po tabi sa alas 7 ipapaliwanag yan sa Mareta. Kung nata magkakaigwa kita nin alawigo na brown out. Alawigo na brown out tabi. Ngunyan na pagkaaga. Anyway, so ano po ang mga bareta at ngunyan na pagkaaga? Purtihon na ngunyan ang ano yan? Sabi kan sarong sabi sa kan sarong politiko. Sa kuya sa nangini ha? Sa amir balang nga kamo? Nag-urulugan. Nagurulugan na. Sa kuya, ini yan pinanao ko. Sa kuya sana ini. na Malaysia na po. Grabe ang kuan ngunyan. Grabe ang kuan ngunyan. Pananao. So, akap. Pait-pait na so akap. Ano? Ang akap, pait-pait na. Sa kabaga. Sabi nga ni po tabi, magpasalamat kita ta ang labanan ngon yan po. Magpasalamat po tabi kita ta ang labanan ngon yan tabi. Grabe po ang labanan. Grabe ang labanan ngon yan. Kaya magpasalamat ka mo ka. Nata po, dahil man ini mangyayari, actually, actually po, sa totoo sana po tabi, kung pag-urulayan ta ining, kung ang sistema po tabi niya to, kung iyo sana ini po, ang labanan, kung daing lalabanan po, daing man yan ki mga bagas-bagas na yan. At least napakinabangan nindo, ano? Kaya mga, grabe po ka mga ogmangon yan ng tao. So nakaulay ko nga ni, marayman nga ini ta, maubos na lamang ngaya sa mga dinilinsyahan ninda sa gobyerno. Pakinabangan ta lamang ngon yan. An usong ngon yan, naghahagad na po tabi, natangya tabagas na. Natangya tabagas na, dapat nga may kwampa, may panira.
Dapat igwanin panira, Darwin, igwa panin pirak. Ang pirak po sa last hour na yan. Yan naman talaga na natatabag para tarago pa kita digdi. Maski madangog kita kan taga ano yan. Maski po tabi madangog pa kita kan taga Comelec. Maski madangog kita kan taga Comelec. Iyo man talaga. Ako, tinataram ko sana po yung katotohanan digdi na talagang grabe. O ngunyan pa sa nangani. Pero sa pizza 28 po, pagpuon kan campaign period. Pagpuon kan campaign period po. Tabi. Bawal na ining pananaonin bagas. Ining may mga pangaran. Tadakulon baga pag natawagin bagas, duman sa plastikan, dakulon po, puro kwan. Bawal na yan. Taasakop na sinda, party riyan po tabi, parang vote buying na yan. Kaya, kaipuhan ko niyan na matapos yan, ang pananaw sundo sa pizza 27. Iyo. Si Mix, Police Staff Sergeant Mercolito Lobendino Jr., nasa linya. DWGO Live Report. Max, good morning, come in. Magandang umaga po, Kuya Alwin, at sa lahat po ng mga nakatabay sa programang Tingog ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Filipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Arestado po ng PNP Bicol ang rank 6 Regional Most Wanted Person bandang alas 10:45 ng gabi sa Purok 2, Barangay 7, Daet, Camarines Norte dahil sa kasong panggagahasa. Pinangunahan na pinagsamang pwersa ng Daet Municipal Police Station, Criminal Investigation and Detection Group Camarines Norte, Provincial Field Unit at Regional Intelligence Unit 5 Camarines Norte Provincial Intelligence Team ang operasyon. Kasabay ng pagpapatupad ng warrant of arrest na nilabas ng Regional Trial Court Branch 40 Daet Camarines Norte noong Marso 6, 2025. Ang akusado na naharap sa 3 bilang ng kasong panggagahasa ay kasalukuyang nasa kustudiya ng Daet MPS para sa tamang disposisyon at pagproseso. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercolito P. Lobendino Jr. Nag-uulat para sa Tingog ng Barangay. Maraming salamat, Merc, sa report. Ano dyan sa Campo General Simeon Ola. So, orat yan na sa iba, ha? DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Saka, iyo baga, iyo na ang tinataram ko po na sa totoo lang po tabi. Medyo kuan, sige. Iyon na yan ang sinasabi ko sa dakulaon po na dakulaon na bagay, dakulaon na bagay na at least
At least po tabi matatawanan tabi nin focus kan Comelec kung sapit sa 28 kung igwa pa dyan kinananaonin bagas picturean nindo picturean nindo po yan ngani po tabi na ipadara nindo sa Comelec violation yan in kind, cash, in kind o ano pa man po tabing tabang na itinatao during the campaign period. Yan po tabi konsiderado at as vote buying. Ining akap, halimbawa ining akap kung sa inyo nagtatao po, dapat ura dyan ki politiko sa campaign period yung akap, yung mga tinatao sa mga estudyante na tabang hali sa DSWD akap, hali sa DSWD minsan sinasamantala yan kan mga politiko reyaon. Sabi nyo po dapat ura yan kimaski sarong tarpulin dyan. Kung igwaning tarpulin, igwaning politiko dyan, ang gibuhon po tabi nindo, picturean nindo, isabay nindo sa politiko. Tangani na makuan hanap. Tayo po yan ang mga kuan iyo po yan ang mga iyo po yan ang ginagamit indirectly po tabi ginagamit iyan nakakalamang baga irakban kan mga kandidato na arayo duman sa bangbangan natangyat arayo sa bangbangan kalaban kan administrasyon arayo sa bangbangan so mga nasa administrasyon aron yan sa bangbangan lamang na lamang po yan na supposed to be dahil maninda ginagamit yung government resources. So mga nakatukaw, aram tamang po tabi na siyempre, alimbawa mayor ka, gobernador ka, nakatukaw ka, kandidato ka, siyempre talagang nagagamit iyan. Congressman, nagagamit yung resources ninda po. Sinda nakatukaw. Kwarta kang gobyerno po, nagagamit iyan. Before pang campaign period, nagagamit yan. Pati na so last hour. Diba? Dahil naman kita pwedeng magparatarago ngunya na sa totoo lang, pag eleksyon, ang nagdadalagan talaga sa tuya po tabi, pirak. Diba? Kwarta na po tabi talaga yung nagdadalagan. Dahil naman ki iba, sabi ko resendo po tabi, dahil naman iniki baguhan ang Pilipinas, dahil naman ang pigihiling ko digdi, habang kada eleksyon, naglalala po tabi ang vote buying, dahil ka naman magana na dahil ka maggamit nin kwarta na pangbakal nin boto, dahil ka naman magana talaga. Baka umabot kita sa punto na maging kultura na po kan mga Pilipino. Maging kultura na kan mga Pilipino po, yung ano yan, di ba? Pasalamatan tapuan sa buyang sponsor sa Lenten activities, Miss Evelyn Delvo and Family, Rizal Street, Legazpi City. Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, CEO, Willie & Sons Corporation. Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, Rawis Enterprises, Rawis, Legazpi City. Miss Jesus Miranda, Miss Sheila Nas, City Agriculture Rista, City Agriculture Office, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City. Honorable Baby Glinda Bongao, Governor, Province of Albay and Buklan Food Center, Ilosondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan. Siringman, ang samuya pang mga sponsors sa Novena to our Mother of Perpetual Help, Honorable Vicente Baltasar III, Seat Board Member, 2nd District of Albay, Dr. Pedro Marciliano III and Family, Bicol College, Daraga Albay, Dr. Maria Los Tabuena Makasinag, President, Bicol College, Daraga Albay, Miss Mary Ann Loques, Bicol College, Daraga Albay. Sige. Yan po ang samuya ng mga sponsors digdi sa Novena to our Mother of Perpetual Help Man. Alright. Okay? So, inubos ko na lang tangani na kuan. Inubos ko na lang. Ang
madali na po ang campaign period. Kaya rin sabi ko sa Indo, kinakaipuhan na magkuwang kita duman sa mga kababayan ta, kung ano man po tabian ipinapana, dahil nindo. Pabayaan nindo. Pabayaan nindo, pahit sana. Okay? 51 minutes, lampas po ang alas 6 din pagkaaga. Kuwanta po tabi ang mga bareta pa dyan sa Metro Manila sa Kongreso. Ang Overseas Filipino Workers Party List Representative na si Marisa Magsino nakatutok sa kalagayan ng mga Pilipino seafarers. DWGO Live Report. Mar Rodriguez, please come in. Bakit ayaw? Ayaw na naman. Sige, madali siya nata. Unin na lang una. Dalawang dayuhan na puganti inaristo ng mga operatiba ng Fugitive Search Unit ng Bureau of Immigration si kabahaging Nestor Kagitla. Nestor, good morning, Kamin. Inaresto ng mga operatiba ng Bureau of Immigration ang dalawang dayuhang pinaghahanap ng mga otoridad sa kanilang bansa dahil sa pagiging takas sa hustisya. Kinilala ni Immigration Commissioner Joel Anthony Biado ang mga nahuli ng dayuhan na sina Jordanian National Hassam Diin Mud Kimil Ganim at Chinese National Ping Quan Bin na parehong ipapatapon upang sagutin ang mga krimen na kanilang ginawa sa kanilang sariling bansa. Inaresto sila sa magkahiwalay na operasyon sa Metro Manila ng mga miyembro ng Fugitive Search Unit ng BI sa bisa ng mission order na inilabas ni Biado sa kahilingan ng Interpol at ng gobyerno ng China. Inaresto si Ganim sa BI Main Office sa Intramuros, Maynila matapos tangkaing palawigin ang kanyang tourist visa at napag-alaman ng mga tauhan ng BI Tourist Visa Section na pinamumunuan ni Raymond Remigio ang pangalan ni Ganim sa database ng BI samantalang naaresto si Ping kinabukasan sa kanyang tirahan sa Barangay Carmona, Makati City. Dinala ang dalawang dayuhan sa BI Warden Facility sa Camp Bagong Diwa, Bigutan, Taguig City kung saan mananatiling nakabinbin ang mga paglilitis sa deportasyon. Sinabi ni BIFSU Acting Chief Rendell Ryan C. na ang pag-aresto kay Ganim ay hinahangad ng Interpol Manila alinsunod sa kahilingan ng mga otoridad ng Jordan na arestuhin at i-deport dahil sa pagbibigay ng peking cheque. Mula sa Bureau of Immigration Manila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor sa report na. DWGO Live Report. Alright, itry ta daw ini. Okay. Bakit ayaw? Ayaw talaga eh. Pagalo ng sige. I-off ko daw ko na ini sa kuyang cellphone. Tabaka kung may diferensya na naman ang utak ini. Cellphone ko. Naghang kayo. Nagagamit eh. Kaya lang so video. So audio da eh. Okay? Anyways, sabi ko ni Sendo po tabi, ilingon ta. Yan. Alright. Kala to na pasmado ang cellphone ko. Pasmado eh. Di bale? So, sabi ko Sendo, pizza 28, makuha na yan. Ang national po, duro diretso. Pero ang iling ko naman, sa national so party list, so kuan,
Party list tapos sa kwan. Pait-pait na eh. Pero nakabawi-bawi so ako Bicol ngon yan. Nakabawi-bawi so ako Bicol. Ano yan? Nag-ura lang kaunin kwan sa survey pang 5 na ata. Okay? Kabawi-bawi. Yung baga sabi ko sendo, dapat si Mayor Pido iyuan magdarakan ako Bicol. Iyo. Ako Bicol party list. Okay? Di bale. So at least kuan man. Marahi yung dalagan maninda. Okay? So iba kaya may mga kuan man. So ang probinsyano party list nga di medyo kuan man, alangkaw man na di. Ano yan? Maraoton lang di. So saro pigamit baga sa mga motorcycle riders. May sa diri baga keto kontraktor. Morag ko ta na so saro so si Colonel Bosita, dati Bosita, Congressman Bosita. Morag ito. Kaya lang so saro may susaro an tuyo man sa nakito so pork barrel. Sige, testingon ta po si Mar Rodriguez. Sige, dali lang Sige, Mar Caming. Abo talaga. Abo talaga eh. Abo talaga tinanong ko na nga sa kuyang cellphone. Pinundo ko na. Yung manggiraray. Bay na kaan. Bay na kaan. Bait lang. Sa bagay, ikuha naman sa na ini. Pirang minuto na sa na ini. Tapos na sa tuyang programa eh. Kuha na sana 2 minutos. Pag alas 7 po, alas 7, antabayan naman po tabi nindoan DWRL Bareta alas 7. Okay? Mga darakulang mga istorya kan mga bareta. Nigdi po sa 1FM. Tapos sa Radyo Pilipino Legazpi. Yung man sanan importante ba ko? Yung man sana po tabi ang importante dyan. Sige. Anyway, makuha na kita nga na ngayon. Ano man ining cellphone ko, aluyon mag diretso na po. Maparam na ko na digdi sa programa kanya na pagkaaga. Ratchan ang DWRL Bareta alas 7 ha. Tell me you say goodbye.